Hi guys! Welcome back to my channel. So today, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng LP. Ito ay ang Every Letter I Sent You LP ni Baek Yerin. So, as you know guys, or sa mga hindi pa nakakaalam, favorite soloist ko si Baek Yerin. So, kaya bumili ako nito. Pero regular, regular edition. Kasi yung special or yung limited edition, naubusan na talaga ako. So, hindi ko na alam kung saan ako makakahanap. Pero may mga nagbebenta, pero grabe, sobrang mahal. Worth 10k or more than 10k pa nga eh. Meron pang nagbebenta ng ganun. So, dahil hindi naman ako mayaman, yung regular version na lang yung binili ko. Pero medyo may kamahalan din. Sana from now on mag-start na mag-release si Baek Yerin ng mga LP para makapag-collect din ako. Alam nyo ba guys, syempre, paano ko ipi-play ito? So, bumili ako ng turntable. Yeah, that's right. So, medyo may kamahalan yun guys. So, ayan, let's start the unboxing. Ito siya. Yung outer cover, ito. So, sa likod, merong yung lyrics and yung, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Pero yan, yung Berlin, isa rin yan sa, B-side track ng album. Ayan. So, pag binuksan mo, andyan yung lyrics. Yan. And then, ito yung mismong LP. So, ito yung side C and D. So, baliktaran siya guys. Hindi siya katulad ng CD na isang salpak mo lang. Yun na yun. So, ito baliktaran. So, kailangan careful sa paghawak. Ito siya. Clear lang siya. Yung nauna kasi, yung limited edition, violet yung color. So, ayan. Siya. Ayan. Ito. Ito yung side C and side D. So, sa side C, nandito yung Berlin, That Tomb, Not a Girl, and yung New Song 2. Tapos, dito sa side D, andito yung Amy, True Lover, Point, Square, and yung London. So, yun. Ito yung pinaka-last part, yung C and D. So, bale, parang, kumbaga, ito yung second disc. Yung first disc, ito siya. Yan. So, andito yung side A and side B. Ngayon, kung makikita ninyo, ayan, nandyan na rin yung mga, yung kung sino yung nag-compose, yung title nung nandun sa, na yun, sa side na yun, or sa disc na to. So, dito sa side A and B, sa side A, nandito yung intro, rest, popo, and yung Can I Be You and Meant to Be. By the way, yung title track nga pala is yung popo, yung How Deep Is Your Love. Tapos yung side B naman, Mr. Gloomy, Love, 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 Donnie, and 0310. So ngayon, try na natin i-play sa aking turntable. Kasi nga, pinagastusan ko talaga to guys. Kasi gusto ko talagang bilhin. Eh, paano ko, naisip ko, paano ko naman siya i-play. So, napabili rin ako. Oh, I just wanna be free. Up the ground, up the wall, and no need to be clear, no need to be explaining.
short. I know that. Okay, so ayun guys, thank you for watching my unboxing video ng LP ni Baek Yerin, Every Letter I Sent You. So ayun, sana mag-like and subscribe kayo sa aking channel. Yun lamang, and thank you so much. Bye-bye!